Okay, magandang araw. Katatapos lang po ng breaking natin. So, mapanood niyo po yun sa kabilang video. So, ito panibagong video naman ito para sa pagpunta natin sa Anda tsaka sa Dasol. So, ngayon punta tayong Anda, tapos kinabukasan sa Dasol po naman tayo pupunta. Ano ba yun? Stay! Ay, Kara, dito lang, dito! Uwi! Kara! Si Laisy yun. Ay, si Laise, Laise! Clara. May parcel tayo. Parcel. Ito yung... Ano to? Hulaan nyo. Ano to? Tools. Tools? Opo. Ikaw iyan. Tools. Uy, tools nga. Oh. Oh, kuha tayo ng isang ganito. Dalhin natin sa Dasol. Yan. Brush? Brush. Ito, ano to? Tools. Tools. Tools din. Oh, ito yung may masking tape. Tapos na may ayan oh, may masking tape siya. Okay. Okay. So, dadalhin din natin sa Dasol to. Tapos ito, ano to? Tools. Tools again? Opo. Tools. Ito ay waka ng ano doon, scissors. Scissors. Alam ko i-open natin ko. Allah. Dito na. Dito na sa babaw. Dito. Oh, kamay. Oh. Ito ay gold. Gold yan na pintura. Wow. Oh, sa Dasol din to. Itinan ko. Oh, gold yan, ayun oh. Wow. Gold na pintura yan. Itinan ko sa loob. Wag mo na. Doon nabubuksan yan. Sa site. Okay? O, tapo mo ito sa basuran, kuya. Okay, dalhin din natin to. Spray. Para sa water base lang itong pang-spray na to. So, water base din yung kinuha natin gold. O, may bag ka ba iyan? Wala. Doon. O, yan natin itong mga ano. ID. Kuya, ID mo. Wala. Oo. ID ni Ian to. Suot mo na. Hindi ko mahanap. Oo. Oh, bakit wala kang ID? Kuya. Mahanap. Ay. Doon lang kayo sa harapan, kuya, kasi puno dyan sa likod. Oh, bilisan mo. Okay, tara na. Idaan na po natin itong mga to. Bigo din day school, ha? Okay. Ian. Bigo din day school, ha? Okay. Tara na. Okay, baba na. Okay, nagdala na rin tayo ng kornisa. Materialis. Magdadala rin tayo ng pintura. Oh, this is for you, Grian. And this is for you, kuya. Kunin mo yung isang bag mo pa doon. Oh. Oh, kuya, Ian. Hintay mo si kuya. Hey. Oh, bigo din disco na. Huwag mag-away doon, ha. Okay, bye-bye. Yung mga boss, oh, meron tayong ano na naman. Oh, giveaways mula kay Davis tsaka kay Joseo. Uy, dami. Para sa mga kids. Automatic ang dami, ah. Okay. Dami mga boss. Yan, nilagay ko lang sa sasakyan. Wow. Sana all. Ayan, oh. So, pamigay natin ito sa ano, sa Lunes. Para may susutin yung mga tropa. Wow. Ayos. Bili tayo ng ano, pintura rito. Okay. Ayan, nakabili na tayo.
So balik ulit tayo sa bahay para iwan yung mga binigay nila ate. Ayan, Neo Giseo Enterprises. Wow. Kala ko tapos na yung Christmas giveaways. Meron pa pala. Naka-reserve pa lang yung sa akin. Oh, ang ganda naman. Salamat kay ate Jennifer. Ala? Sobra. Sobra? Doble. Yeah, thank you. Thank you. Sobra daw. Sobra yung ibigay natin. Tapat yung mga ano, mga staff ni ate Jennifer. So balik tayo dun sa bahay. Sumubra na ang 1,000. Pang gasolina rin to. Hindi andar yung sasakyan ko ng gasolina. Okay, dito ulit tayo. So ito pa yung mga binili natin, oh. Ay, mamaya ko lang pasahin. Baba ko muna to. Woy. Ala, kusang nagbubusina. Bigay ni Joseo. Ipamigay sa Lunes yan. Ito binigay sa akin. Ito sa mga bata. Kay kilayuhan ito. Talaga yung mga bata sa kanya. No. Ayan. Pakisabi ate kay Joseo galing para mapicturean ni Hana. So picturean natin para may post. May post ni ate Jennifer. Yung mga binili natin doon, isang timbang flat latex 2,460, isang galon na Davis semi-gloss 700, dalawang tray 120, dalawang BB ruler 190, dalawang paintbrush na ruler 240, isang paintbrush na number 2. Ayan, 50. So 3,770. So yan po yung kinuha po natin kay Joseo. Dito tayo sa Alaminos. So bani naman na tayo mga boss. Bani. So pagkatapos nito, dasol na. Dito na tayo sa Anda. Yan, liko na po tayo. Pag diniretso mo yan, bulinaw na. So ito yung ano, liko tayo sa kanan. So Anda Pangasinan. Anda Braids. Ganda, oh. Ganda. Dalawan na tayo mga boss. Lapit na tayo. Yan, lapit na pa tayo. Yan, medyo ano lang po to. Ano ba yung tawag doon? Yung parang naunag. Ano ba yung sa Ilocan naunag? Yung parang sa ano, looban na po tayo. Sa looban na po tayo ng mga baryo. Ayan, napit na po tayo. Okay, dito na rin tayo matutulog. Yun. Busy yung mga tropa. Okay. Ang pababa natin yung mga ano,
Mga materialis. Okay, nakapagtakip na sila rito. Yung PVC na lang ang hindi pa tapos. Ayan, oh. Ah, ang gwapo ah. Ang ganda. Ayos. Oy. Ayos. Ayan, pinadouble check ko yan nung last na punta tayo bago sila nagtakip. Ayan, okay na oh. Ang ganda na. Pati dito. Okay. Pati dito. Okay na. Ayos. Yan, magbaba muna kayo ng mga gamit. Okay, mag-alas 5 na. So magano na po sila, maglinis. So linis. Yan. So dito, PVC ceiling na lang pong wala dito. Ditong banda. Tapos dito, ang isa pa palang gagawin natin dito yung TV console. So buong ito malalagyan niya ng TV console. Tapos shelves ditong banda. Tapos dito ay bar counter. So yung bar counter lang muna. So yung kitchen cabinet hindi muna daw mga boss. Tapos dito hindi muna natin gagawin ito. So wala pang sinabi dito. So lapit na tayo magpintura. So yung ano nito, yung mga ilaw na ito, susukatin natin bukas. Tayo na rin kasi magsusupply ng mga ilaw na ito. So punta tayo sa taas. Okay. So ito naman yung isang kwarto. So may toilet and bath din to. Tapos walk-in closet. So flat na lang po rito. Yan. So may tiles na rin po sila rito sa mga toilet and bath nila. Pati dito sa may kabila. So may walk-in closet din dito. Yan. Yan. Tapos toilet and bath, naka-tiles na rin po hanggang sa taas. Tapos ang ganda rito, naka-tiles na rin dito. Oh, ayos. Malinis na po sila. So dito, PVC na lang po rito. So gagawin na rin po natin yung pati yung bandaron. So ganito lang kasi yung sinukat natin noon eh. So PVC na yan. So diretso na yan, flat. Flat, hindi na po makikita itong mga biga na yan, yung mga beam na yan. So flat na po siya. So nilevel namin kanina. So maganda sana kung flat hanggang doon sa ano, para seamless po sana siya. Talagang diretso yung pagka PVC niya. Kaya lang nung nag-level kami ditong banda dito, nahulog na yung flat niya rito. Nahulog na dun sa beam. So pagdating dito, ang gagawin na lang natin dito, itataas natin ito. Tataas tayo rito. Tapos dito tayo mag-flat. So PVC na rin ito. Tapos kukuburan na lang po natin ito para hindi makita. So dito naman hindi na natin kukuburan yan. So andito na lang banda yung ano eh, yung ceiling natin, diyan banda sa taas ng beam na yan. So pag napinturan yan, maganda rin naman na. Tapos ditong banda, magpapababa po tayo rito kasi may tubo. So dito na natin ipapababa yung ano niyan, kahit gypsum board na po yan. Ayan. So ganun gagawin natin. So alas 5 na, magluto na po sila. Bigbigat. O, tikman nga natin mga boss. Meron silang ano rito. Doon sa Candaba,
nagsasawa sila sa ano doon, sa itlog. Dito naman magsasawa sila sa ano, sa seafoods. Oh, ayan oh. Harap. Kinakain ba to? Sarap ah. Kain ka na natin ah. Bahala na. Masarap naman. Ano? Harap. Yan, shot tayo mga boss. Oh. Ito yung pulutan 2x2. Sa akin ito naman. Ito kasi yung brand nila eh. Ayan, dito tayo matutulog. Ito yung ano natin. Higaan natin. Folding bed. May electric fan pa. Saan ka pa? Ayos. Ay, good morning po mga boss. Ngayon tayo ng isda rito. Malapit lang po dito sa site. Bigay mabuti dyan. Eh, medyo madilim-dilim pa. Mag alas 5? Alas 6? Mag alas 6 no? Ayan o. Nalimango. Ayan, makita. Laki. Magkano matag mo na ito yun ang? Basi, ayam madan? Ha? Ayam ah. Ay dakal. Yung malaki. Mano? Magkano daw yan? Yung malaki. Isang kilo. Kumuha tayo ng sugpo. Nasa 800 ng nasa 600 yung isang kilo. Tapos yung malaking tawag doon yung malaking kuan. Ano aja ayama? Alimango. Mati alimango. Alimango. Ano yung magkano yung 800 no? Sinambat di ba? Okay. Ito yung mga binili natin, lalaki oh. Bulldog pala yung cooler yun. Bansyong. Ano na? Nagyamasa na nga pangsagpawan na di kuros na. Nagdadak ang kuros ay pagsagpaw. Ata limasag mata. Masag. Malamuti may per kilo ka na. Mano per kilo tinggal? Basta kilo tadal? Mano per kilo? 300. Hindi ba lang? Kaloran. Walang din mo rito. Sampo di jatan lak deta. Wow. Mayat. Thank you, boss. Ayan, dito tayo sa mismong sila na mismo yung kumukuha ng isda eh. Ayan. Pagkahuli nila, ayun, bibili natin. Pero pagpunta na sa palengke yan, mas mahal na yan. Sabi nila yung malaking talangka na yun, yung alimango, nasa 1.6 na yun. Yung isang ganun sa palengke. Dito nabili natin ng magkano? 700 plus. May uwi tayo. Nasa Bakawan po tayo. Tamilok, kuha tayo ng tamilok kaya. Pakain natin kay Bansyong.
So malapit lang ito sa site, nilalakad lang po namin. Ang bagsakan, ay ano to, daungan ng mga ano no, mga isda no. So packet yung site natin. Okay. So nakapag ano na po tayo, nakapangisda. Napamura tayo, napamura. Baka nagangkat din yun, no? Ay, taga dyan yan. May palaisdaan din yun, no? Okay, dito na tayo. Yan yung daan papunta doon sa palaisdaan. Nilamig si ano, si Mac Ranger, oh. Nilamig, puro hamog. Nahamugan siya. Oh, Bansong. Eh, Bansong. Talaga. Ayan, kain tayo mga boss, oh. Ayan, kain. Ating ano, oh. Siyempre, bago tayo kakain, si Bansong ay magdadasal. Bansong. Oh. Okay. Ampay, nagbag ka agsum seminar, oh. Oh, sige. Yan, come on. Gawin. Nawag din na ka. Ito na lang kuya siya. Ayaw naman yun. Panginoon ko, biyayaan niyo po kami ng magandang kalusugan. Maraming salamat po sa pagkain ito. Lagi niyo po kaming ilayo sa kasamaan, Panginoon ko. Maraming salamat po sa araw-araw ng biyaya. Amen. Amen. Okay. Baik. Ya. Bumili ko ng kape, oh. Pero ito ka, kakal. Sabay-sabay yan lang ka na. Kembali. Sabay-sabay ng grupo. Belum bisa dipakai. Muna ka? Yung urenya tayo lang ka. Okay, so ayan, nalinisan na po natin ditong banda. So wala na yung mga kalat. So ito na po yung kagawin natin. So PVC ceiling, flat na po yan. So may kukubaran na po yan, yung mga biga na yan. So flat na po yan. Hanggang doon sa may hallway. Yan. Tapos dito, magdadrop na lang po tayo rito. So gypsum board na po yan. Drop natin yan para makubaran yan. So dito naman, cob design para makuburan din po yun. Tapos dito yung flat natin dito. Flat tayo rito. Yan, hanggang dito. Tapos kukubaran na po natin yan. Pati yan, para may tago yung mga electrical nya. Tapos flat tayo dyan. Tapos dun din, papatas din tayo dyan. Tapos flat. So ganun po yung magiging design yan. So pakita ko na rin yung mga natapos natin. Kahit naipakita ko na kahapon. Ayan, so ito pa yung sa may kusina. Ayan, tapos dining. So hindi pa natakpan dito kasi mag-electrical pa po dyan. Mag-splice pa po sila. Tapos ito po yung room 1. Tapos na may CR. Ayan. Doon sa 3D animation natin, may floated panel pa po dyan.
Tapos yung gagawin pa po natin, isa pa pong gagawin natin dito, yung TV console. So marine laminated board po yun. So makikita nyo rin yung 3D animation nun. Tapos yung bar counter dito. Pero hindi pa kasali yung modular kitchen cabinet nila. So yun isa pang gagawin natin dito, yung bar counter dito. Hindi pa bali yung modular kitchen cabinet. Tapos dito naglagay din ako ng mga shelves dyan doon sa 3D animation. Pero hindi pa po natin gagawin yun mga boss. So magiging kulay ng mga kornisa natin dito sa sala hanggang kusina ay gold. Gold, yun po yung request ng may-ari. Siyempre i-gold na rin po natin yung ceiling rose. Pati dito may ceiling rose pa kasi yan. Yan po yung gagawin natin dito. Tapos dun sa mga kwarto, yung mga dating kulay natin na white semi-gloss. So punta tayo rito. Dito may arko dati yan. So tinapalan na lang po natin ng gypsum board para diretso po yung kornisa natin. Yan, tinapulan natin. Pag napintura na yun, hindi na mahalata. Yan. So ito yung hallway papunta sa room 1. So nagkukornisa na rin sila rito. Tapos dito tayo sa susunod na room, sa master bedroom. So nagkukornisa na rin kami rito. Okay. So walk-in closet. Tapos yung toilet and bath. So meron din doon sa kabila, walk-in closet tsaka toilet and bath. Okay, so pintura ng ceiling. Yan din yung isa pang gagawin natin dito. So yung ano na ito, yung TV console ginagawa na rin po. So tapos nagpadagdag sila ng bar counter, kaya gagawin na rin po natin yung bar counter bago natin para sabay na silang may di-deliver. Medyo magpipintura pa naman tayo rito. Kaya okay lang na medyo mahuli pa yon. Saka na lang natin lalagay pag nakapag-finish na po tayo dyan. Okay. Oh, kita mo pero dugtong na malasing ton. Oh. Ay, ori na pintura niya ata, dito niya ata. Okay, so andito na yung mga sukat ng mga ilaw. Estimate lang natin. Yan, kasusukat lang natin. Okay, so tara na. Punta po tayo ng Dasol Pangasinan Project. So andito po si tatay ni Sir Jun. So tara. Ay, shoutout nga pala kay Sir Jun Carlos Capito. Siyempre sa kanyang family. Yan, lapit-lapit na po. So tara na. Okay, welcome to Dasol. Yan, Dasol na po tayo. Bayan ng Dasol. Okay, dito na tayo. Dasol Pangasinan Project. Okay. Ay, shoutout kay Sir Daddy Sosa tsaka kay Ma'am Margie Sosa. Alright. Ayos. So naglalagay na tayo ng ng accent, wall accent. Mamaya. So yung naka-design dito WPC, pero sabi ni Sir hindi na po siya daw mag-upgrade. So pintura na lang ilalagay natin yung mga wall accent niya. Parang naging standard finish na lang po siya. Ito yung master bedroom. So nagpalagay na rin si Lazar na security grills. Ayan. So pinalagyan na nila.
Ayan, CCTV. Ito yung toilet and bath sa master bedroom. Okay. Tapos walk-in closet. Ito yung salas. Ay, nakalimutan ko yung ilaw. Walang pa pala ng ilaw dito. Sige. So parang doon sa back yung mga design natin sa ceiling, ganito na rin ginawa natin dito. So combination siya ng gypsum board tsaka PVC ceiling. So naka-aluminum profile din po yan. Okay, so ito po yung living room. Tapos doon po yung TV wall design natin. So may 3D animation na rin akong ginawa rito. Tapos dito pa yung living room, ay yung dining banda. Tapos may sliding dito, sliding door ditong banda. Ay, hindi pala sliding door, parang na lang to, kalimutan ko na. Basta glass door yan mga boss. Tapos dito may bar counter din dito, tapos modular cabinet. Yan. Tapos ito po yung sa may tawag doon, powder room dyan. Tapos ito po yung dirty kitchen and laundry. So naka PVC ceiling. Tapos ito po yung mga napiling tiles nila madam. So meron din siyang dalawa pang kwarto. Ito po yung room 1. Oh, ang ganda na ng natin ah. Ang ganda na ng wall natin. Talagang pulido na. Tapos ito yung toilet and bath sa Kawan CR. So malawang po siya. Yan. Okay, so ito yung room 2. Ito, daanan ng wheelchair ito. Wheelchair. Matanda na kasi sila, madam. So, inahanda na rin nila yung pag nila, siyempre mahirapan na sila maglakad sa susunod. So, medyo tumatanda na rin sila. So, nakakapaglakad pa rin naman sila. Kaya lang, ready na po nila yung susunod na mangyari. Ito yung side. So abangan nyo po yung ibang wall accent na ito mga boss. Okay. Naka offset naman siya. So ito yung sa kabilang side naman mga boss. So ganun din, may daanan din po siya ng wheelchair. Okay. So nakaabang na rin mga aircon niya. Ay, may nakalagay na pa pala yung mga aircon niya. Anong kulay yan, Brad? Anong kulay yan? Ate, sir, black. Ah? Black daw po. Black. Fully white ate. Fully white. Okay. Tapos yung accent dito, wala pa yung sinabi. Ito burger brown. Dito wala pa. Okay. So sila architect yung may alam ng mga kulay niyan. Okay. Kape muna tayo mga boss. So puro Davis po yung ginamit namin dito ng pintura. Yan, pati yung primer natin, yung concrete primer and sealer. Tapos elastomeric yung iba naman dito sa loob ay yung Biopress ng Davis. So puro Davis po siya. Ito yung magiging perspective niya mga boss. Ewan ko lang nakikita nyo dyan. Yan, dito sa side. Yan, tapos doon sa, ayan, ito yung side nyo. Ganda. So ipapakita ko rin dyan sa screen yung mga perspective niya.
So puro pintura na lang po yan yung lalagay dito sa perspective natin, yung mga wall accent. Ayan. So meron pa dyan, tapos ditong banda, tapos doon. So abangan nyo na lang po. So ngayon kasi hindi nyo pa masyado makikita yung ganda ng kabuuan ng bahay na to, kasi wala pa yung mga wall accent, pure white pa lang po kasi siya. Siligang na baboy ni August. Ayos ilan ba kayo? 5 ngayon, sir. 5. Sige, pero hindi na ako magtatanghalian dito. Uwi na rin ako. Sige, sir. Malayo pa yung biyahe ko eh. Sige. Okay, so tara na. Ayun, shoutout kay Sir Daddy tsaka Ma'am Margie Sosa. Yan, lapit na po. Okay, daan naman tayo rito kay Suki. Bili tayo ng pakwan. Okay. Bili tayo ng pakwan. Pakwan, takal sir. Wan. Ay kasi kadakal lang. Mamaya pati kita pasti sir na Katig ko lang 35 din namin. Sige. Kaya sa manong kilo, ay manong pasti sir. May isa lang. Salamat. Kan Honey Joe? Honey Joe. Wan. Balik ka tangan. Wala! Honey Joe, mano sir? Dua. Dua, Honey Joe. Honey Joe. So 45. Ate kaste na itag mamang kastoy. Kanek lang dalan, iti dalan. Ay, i-pretest punto ka niya mo sir. Ay, Sige, thank you. may sa atin may sir. Wala na yung sticker natin dito, bumagyo kasi. Awas ka doon sir ah. Awan, may saklang. Ay, Lagyan ulit natin. Nung bumagyo dito, natumba yung pesto nila. ay. Oo, kaya Tulog kami, pati yung sa Oo. inyo, wala na. oo. Kaya lagyan ulit natin. Ayan o. Wala. Oo, lagyan ulit natin ng sticker. Ayaw ko. Pahingin na yung sticker sir para mapalagayan din namin yung 245 yung isa plus yan. Ayan o. Ayan. Yun. Sir. 245 plus. Yan. Hindi na to sabi ko sa likod. One plus 329. 574, 570. 5? 70 po. 570. Okay. Saan mo kami na? Una dito mo. Ano, 570. Ate, madam. 570, tama? Opo. Okay. Ito yung tray natin, oh. Lagay ko lang dito. Ayan. Ay! Ayan, lagay na natin. Ayun. Thank you. Per kilo po. Wala nang 50. Ito na 100. Yan po yung 300. Thank you, madam. Ingat po. Okay, tara na. Let's go. May pasalubong tayo sa bahay. Okay, so may pre-taste pa tayo rito. Free lang ito. Bibili sana ako, sabi ni madam. Yung suki natin, bigyan na lang daw niya ako. Tikman natin. Malit lang ito mga boss. Tikman natin kung matamis tong yung nila, libre. Tamis ah. Tamis.
Tara na. Okay, dito na tayo. 3:24. So duman din tayo sa Bakabak kanina pero hindi ko na ibili naman. So bukas sa ano naman tayo, sa may Batangas, may meeting po tayo doon. Baba na po natin itong ano, binili natin. Asan sila? Ha? Sino gumamit ng sasakyan? Ha? Sino gumamit ng sasakyan? Yung kasama siya. Ah. Okay ah. Bumili ako ng talangka tsaka hipon. Ang malaki masyado. Talangka hipon nga eh. Ano? Ano sabi mo? Hindi niya titigil sa nag matapos sa pang init. Talo ko may ihita. Kala niya may ita, puting inita. Ayan, ita, mukhang ita na sa. Bumili ng ganito na naman. Dagdag na naman doon. Ang dami natin ganito. Hindi ko binili yan, kila Paribal yan, hiniram ko. Buti na lang. Para may lagay ng talangka tsaka hipon. Buksan mo ah. Mukhang surprise ito. Ano mo yan? May ice pa kasi yan eh kung walang ice. Okay na to? Ha? Oo. Ah, baka sagatin ako. Malaki ba yung talangka? Sabi na ng lalaki eh. Oo. Lagyan na ano. Lagyan na yung talangka. Ay, may lulutuin ka man ng... May hipon pa dyan. Eh. Ayan o. Hipon. Bumili ako ng hipon. Pang saugsay na braw. Talangka. Ano to? 800 per kilo. Hindi, ano yan? Sugpo. Sugpo yan. Oo. Oo. Po. Ito, 800 ng isang kilo. Ito, 600. Doon naman, 80 ang isang kilo. 80? Oo. Posible. 80 nga. 80 lang? Oo. Dati ka 60. Tumaas nga eh. Hi! Andito na ako! Wish your favorite vlogger! Okay, magbabay ka na, kuya. Bye-bye guys and bye-bye guys and click on the video on the screen right now and see you on the next video. Bye! Bye! And don't forget to subscribe. Ian! Ian! Bakla Cornelia Vlog is the best vlogger. Click in the video now. Bye! Make sure to... Subscribe. That's how you show respect.